A la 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 long, a la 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 long, long, li long, long, long. Come on. Hi, H-E-L-L-O, hello. Hi and hello mga langga. This is Sir Fred and welcome to my channel. For today's vlog, ay gagawa naman po kami ng another YouTube challenge wherein magbibigay po kami ng aming reactions based po sa mga TikTok videos na sinend po sa amin ng aming mga Facebook friends. Of course, yung mga nag-take ng challenge po namin. And of course, makaka-relate po itong mga Gen Z po natin at yung mga millennials natin sa vlog po natin for today. But then mga laga, hindi po natin kayang gawin yan mag-isa. So, naghanap po ako and I saw this very charming, beautiful at makajosang TikToker. Hashtag TikTokeres. So ladies and gents, ipapakilala ko ng aking guest for today. Guest, pasok! Hi mga langga! It's me again, Jayan. If hindi mo pa napanood yung last video namin, pwede mo siyang panoorin after you watch this. So, for today's vlog, meron na naman kaming bagong katatarantaduhan, kaetsyusan, kaartihan, kadramahan, basta char lang. So, we call this Jojowain or Totropahin Challenge. Jojowain at totropahin at 150 or 1.5. 1.5. 150 or 1.5. But then, disclaimer lamang po we have permissions from these Owner of- TikTokers, yes. no, na ipi-play po namin ito sa aming vlog. And of course, yung ibang pong videos po namin ay sila po mismo yung nag-send, no? Okay. So, ikaw, pagkatapos nating panoorin yung yung video, ikaw yung magbibigay ng reaction mo. Jojowain ko or totropahin ko. Jojowain mo or totropahin. And then sa akin naman is either 150 or 1.5. So sa'yo, hindi naman ibig sabihin na pag sinabi mong tropa, hindi mo na bet or pangit na siya, hindi na siya marunong sumayaw. Yes. Kapag depende na 'yon, di ba? Kasi medyo pag sinabi mo 150, parang hindi mo lang bet na jowain. Yes, na parang gano'n. Parang gusto ko tropa lang. Parang tropa-tropa lang, parang chill lang, parang gano'n. Food trip lang. Tapos sa akin naman, if 150, hindi naman yung ibig sabihin na ganun kababa yung niya, yung rate niya. Pero naman, yung depende sa energy mo, parang ano ba yung tawag doon? Kulang sa gatas, kulang sa aruga. Kulang sa aruga. Pero hindi naman. Pero pag 1.5 kasi parang binonggahan, di ba? Bongga yung saya. Parang okay, so okay na. Ready na tayo? Yeah, okay. Okay, so let's watch this, our first video. Okay. Okay. Anong judgment mo sa first video natin? Diba? Kilala ko Ano ka? Totropahin or jojowain? Siyempre, tropa. Tropa ko yan eh. Tropa lang. Tropa ko dyan, si Angelo. Diba? Pwede mention ka yung pwede na. Yeah. Of course, tropa. Ako naman. Pero kung lalaki lang to. Kung laki na dadaan, char. Pati joke lang, Angelo. Love you, Jel! Based sa 150 Based sa sa performance. 1.5 ako. Wow! Gagastos! Hindi magaling. Angelo, tandaan mo na, Angelo. 1.5 na kayo, sir. 1.5. Okay na, next Okay, tayo. next Next tayo. video. Okay, ito. Hindi ko kilala. May abs. Basta gani may abs na gusto ko yun. Char. Wow. Oh. Halat ka na to, sir. Halat ka na to. Sino familiar? Hindi ko kilala. Oh. May paamin ka daw. May paganon si Sir eh. Ano sa'yo? Jojowain mo or totropahin mo? Hindi ko Tropa lang, tropa. Tropa? Ba't tropa? Kasi gusto ko may mouse stick ng saot kami. Gusto mo lang parang collab-collab lang. Collab lang. Pero ayaw mong Kasi jowa. manami magsaot ah. Magaling siya sumayaw. Yes. Ako naman, Malubay ang Ka 1.5 or 150? 1.5 ako. Oh, gabi. Yeah, idol ko to sa TikTok. Ngayon na kanima, 1.5, duroy mo part. 1.5. Hindi, based na
idol mo dyan. Based naman idol sa mo, mga idol. ganun-ganun Ah, niya. Nag-effort, Nag-effort siya, diba? nag-effort siya, bigay to. PL siya, PL. Kung sa tribo pa, PL siya. Topless talaga. Oh. Next na, next na. Okay, next. Okay, ito na. Sino dyan? Cute, no? Cute. Ay, cute raw. Nag-effort ako lang. Ano? Bongga ang effect. Cool. Press ang kanyang extension. Ano sa'yo? Ano judgment mo? Ano? Medyo bata. Medyo Bata pa raw. Medyo bata. Tapos medyo... Ay, gipilo ko. Gitangan ko. Ano? Kulang pa sa sulat lawas. Payat siya. Payat. Payat siya para sa'yo. Tropa lang, tropa. Ano gusto mo yung malaman? Medyo may tone. Oh! Pero parang payat siya Depende, sa'yo. depende. Depende. Size matter kaya. Pero tropa sa... size ma. Pero ano sa'yo? Tropa Tropa, or... tropa. Tropa Bata, lang. bata. Parang gusto mo nang Ayaw i-collab ko lang. maging, ano, Gusto, ate. gusto mo lang ka-collab. Ganun. Collab, oo. Okay. Akin naman ano. 1.5, 150. 1.5. Sabi ko 1.8. 1.5. Magaling siya mag... parang parang... Ay, next. Ready na? Oo. Ito tayo. Sino naman? Ka-cute lang. Ano sa'yo? Cute? Ano sa'yo? Cute lang. Jowa o... Jojowain o trotropain? Tropa lang. Tropa lang? Ba't tropa na naman? Hindi talaga maano, pilo ka siya. Ah, yung short niya. Batak na batak. Isa ko kami nga girls, ganyan mag-leggings, issue. Pero kung lalaki, ganitaman ka batak, isa okay lang, Ah, diba? gusto nila parang may bumuano talaga. Pero ano lang sa'yo? Tropa. Tropa lang. Pero, Pero cute siya, no? cute. Ah, cute siya. Namin ako lead. gusto mo lang makatabi. Ganun. But joke lang. Ah, joke lang. Ikaw, rate 1.5 or 150 or 1.8 or 2,000? Based sa yung shorts niya. Pero magaling siya actually. 1.5 ako. 1.5. Nag-effort. Oh, sana all. Nag-effort yung ba? 1.5. Okay, next. Ito. Ay, kailan? Ano ko dyan? Oh, Friend ko siya eh. Friend ko sa Facebook. Wow! Ikaw ano ha? Sinagalingan na ka dyan. Nalipat Bad ka, bad. Bad ka wa? ano sa'yo? Ano sa'yo? Tropa. Ba't tropa? Tropa eh. Basta tropa. Basta ano lang. Tropa lang. Tropa lang. Wala nang explain. Wala na. Gusto mo lang siyang katropa. Kasi ano, mabuot siya, mabuot. Pero kilala mo yan, ah. Kilala ko. Ikaw, 1.5 or 150? 1.5. Kaya dun mo. 1.5. Magaling. Basta magaling sa akin, 1.5. Pasok yan. Pasok sa bangan sa'yo. Next. Kaya pa. Kaya. Next. Ito. Daw familiar. Sino naman? Saan ang bunaw? Ano familiar? Bakit ngaran? Dancer. Dada dancer dya eh. Saan nagkaka-fall? Kus dancer pa ilang talad. Gusto ko, ano, Hindi ba siya dancer? Hyper. Hindi ba siya dancer? Ano? Yung si ex. Butang, bala ka na dyan ah. Gatry nga. Ano sa'yo? Anong judgment mo sa kanya? Tropa. Ba't tropa? Ba't tropa din naman? Tropa. May natandaan na dyan. Ba't tropa? Explain mo sa kanila, ba't tropa? Kasi ano, gusto ko na ng collab lang. Ano lang, ano man, hindi mo ma-explain. Tropa talaga eh. 1.5 or 150? 1.5. 1.5. Basta magaling talagang sumayaw 1.5. Pasok yan. Ako mga 1. Pasok sa budget. Mga 1K. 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 Pero 1.5 ako dyan. Okay, next. Play. Oh! Oh, diba? Lalim pa. Dalam pag ito. Lower. Maana ba? Bitin, ah? Sino dyan man? Hindi pa na malhas na tanasor yung saot. Nagpapawis na.
Ano sa'yo? Tropa or jowa? Tutropahin or jojoahin? Tropa. Oh, tropa. Ba't tropa na naman? Kasi kung jujuwain ko, na-share niya doon sa iba ang ano na dapat ako lang makita ko. Dapat fresh from the farm. Parang gano'n. Damot ko, girl, ah. Yun lang. Ako ano naman ako, 1.5. Ganun na yung mag-ano. Para malakas to, 150 lang. Nagpapausa tapos 150 lang. Dapat naman. based sa performance. Okay, next tayo. Ano ba? Ayun, may padila siya. Ano sa'yo? Jojoahin o tropa? Jojoahin mo. Hindi! Gago! Bakit kailangan? Tropa, syempre tropa. Totropahin. Ba't totropahin? Ano dyan, hindi ko mag-gets kung ano siya. Okay ka lang. Pero ano siya, for cute baby boy. Cute siya, baby. Parang Tropa baby lang. Tropa. Parang ayaw mo pag corrupting minors, no? No to corrupting minors. Grabe, Parang, medyo. ano, 150 lang ako. 125, may ano, Pero diba? parang may Low, kulang ano pa. lang. Parang, ano, Ganyan dapat chill lang. yung, ano Dapat, man, ganun. boom. Oh, ganun. 150 lang ako. Pero it doesn't mean na pangit siyang sumayaw or ano. Pero nakukulangan ako sa energy. Next! Hello! Marta. The familiar. Familiar na for me? Wow. Sige. Sige ah. So, gusto ko bet kita itong bata ka to. Ano sa'yo? Totropahin or jojo? Tropahin. At tropa pa rin. Tropa. Ba't Pero tropa? pero bet ko yung ano niya, yung ano naman, yung batasan naman lang, di ba? Yung ugali niya, parang ano siya, cool lang siya, parang chill lang siya mag-TikTok. Parang just for fun lang. Ganun. Okay, para naman sa akin, 150. 150. Parang kulang pa. Parang more Dapat on... mas hagod. Parang may hagod pa. Kasi Oh, medyo, grabe. ano pa dito. No? Parang stiff ditong part. Try ito naman. Kilala ko dyan. Bet. Topless, di ba? Si ano dyan, di ba? Si Tisoy? Ano? Ano sa'yo? Jojoahin o totropahin? Tropa, suon ko dyan. Sir, suon At ko. totropahin mo. Kasi suon mo. Tapos ano ko doon, basta doon pa. Close friend? Relative Baby pa dyan. Baby nga. Baby pa. Pero ako Baby. 1.5 ako. Based sa performance at pa-abs. Follow nyo follow para may ano ka talaga. Follow nyo si si Toy. Okay. Then, Nambunaw dyan, di ba? Taga Nambunaw. Bet ko ang kwarto na dyan. Ganda, sir, galit dyan. Ano nakita ko dyan eh. oh. You got me crazy. Wow, nag-effort. Magpormado. Wala, ngayon ito sa ginpost ko kagabi nga sa patay wari-wari. Ba, hindi siya. Good. Ano sa'yo? Jojoahin o tropahin? Tropa. Tropa ulit? O, ba't tropa? Maraming tropa, maraming naglilibre. Char, pati. Pero ba't tropa? Tropa, medyo hindi ko Baby lang, no? Baby pa. Dapat may mga ano din gusto. Dapat legal age. Ganun. To the high ang performance. Pero ako, 1.5. 1.5. Galing sumayaw, di ba? Oo, di ba? Super. Galing. Superb. Astig. Next tayo, next. Si ano. Masyado makita. Ay, may pag ganun si Capo. Paka ano ko dyan. Sa tamo ito ginaparate. Ikaw ka na marate. Pakaisa ko dyan eh. Pero Love automatic ko. sa'yo, tropa. Tropa. Kasi pinsan mo. Papa, pinsan. Anak ng pinsan ko. Ako 1.5. Galing. Student ko rin to, pero magaling siya. Ganda namin imang sa atin. Next. Bet. Submarine.
Na gusto ko mag-TikTok. Shy bitin pa rin. Wow. Oy. Ano sa'yo? Tropa, gusto Jojo ko si Ayon. Ronel, itropa. Tropa, gusto ko Ronel. Gusto mo na makakolab, no? Oo. Pero famous to sa Oh, gani, TikTok. famous. Daming subscribers. Follow galing, siya. galing. Super. Ako 1.5 ako. Galing. Tropa, Galing tropa. sumayaw. Former dancer ko yun. Diba, gani? Trainer. Char. Next tayo. Wow. Yeah. Hanot. Yeah. Oh. Sige. Ay, bitin. Ano sa'yo? Tropa. Tropa. Jojo. Jojo Ayon. Tropa. Gusto ko tropa. Mas magat pa ng short ka na ako. Hindi ko na gusto. Mas maikli pa yung short Mas niya. magat pa ng short ka na ako. Tapos yung tanang akong jowa. Hindi, ano lang yun. Parang cycling lang. Magagaway kami bilang. Parang boxer, boxer. boxer shorts. Or Na brief. nagbaboxer. Boxer brief. Parang ganun. Ako 1.5 ako. 1.5. Sa effort ng mag-ganun. Ganun. Bet. Bet lang. Next video tayo. Patag na ako gano'n. Ang tawa. Ang tawa. Why ito na mo ganta? Ang tawa, Fred. Astig, galing. Diba? Ano sa'yo? Jojo Siyempre, Ayon. tropa ko dyan eh. Second Ba't- cousin ko pa. Oh. Second Ayaw cousin nga. ko. Pero kung baka parat pamilyas, Joseph, kung may mga ano lang, hindi daw may example, ba lang, ano. Pag hindi lang kayo magpinsan or magkadugo. Ano mo daw mga looks kag that thing, diba? Fresh, ganyan. Okay. Ikaw, 1.8 o 1 million? 100,000? 150 ako. Grabe! Isang! 150! Hindi pa. Yung panakit, Hoy, may face- sakit ka na may stroke. Hindi, based lang sa sa performance. 150 ako. Manami kita mong saot, man! Hindi, medyo Be. kulang pa sa pitik. Yung angay, doon ka na gani. Point something na lang magiging 1.5 Mga na. 1,499. Parang point something, parang kinulang pa sa... 1,400. Parang kinulang pa Ako sa... galit. Ako nagre-rate sa 150. Tapos ka na, di ba? Next video na. Gusto ko mabalik ka. Next. Sino dyan? Sino dyan, man? Ano? May mask na, hindi ko makita ang face. Paparam pam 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 param param pam. Parang... Bilog. Peace Amor yun. dyan pag ako bilog ang buwan. Di, peace yun, peace yun. Peace. Sa lyrics, habang bilog din ang buwan. Parang ano dapat. Ano sa'yo? Tropa. Jojo Ayon to, tropa. Tropa. Tropa na naman, Pat. Tropa. May ginatandaan ako ganito dyan. Ah! Pati joke lang. Basta tropa. Gusto ko naman tropa. Parang gusto mo naman kaibigan. ganun. 1.5 or 150? 1.5. 1.5. 1.5. Para sa mask lang, effort sa Tapos mask. kayo na 1. Sige na, magaling yun. Next! Diba? Grupo ko dyan. Grupo, proud ka dyan nga, best friend. It's like the day that I met you. Forever I said that you love me. Hold my hand when you are coming. Char, hindi ako blande ba? You and me. Abang-abang na ka mo dyan. Mga nag-send ka TikTok di. Ano sa'yo? Jojo Ayon to, tropa. Tropa. Tropa pa rin. Tropa. Bakit? Bakit tropa? Tropa ako naman dyan. Namin siya imawon. Namin tood. Ako, 1.5. 1.5. Magaling sumayaw. Student ko rin to. Ganun. Diba? Oo. Okay, approve. Next video tayo. Sino yun? Sa TikTok ko din nakilala. May son. Wow. Wow. Wow, lang Ano sa'yo? Jojo Ayon to, tropa. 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 Ba't Ayoko tropa? ng chubby. Chubby. Pero in fairness, may tattoo siya, no? Oo, Legit may yun tattoo. or henna lang? Like, hindi ko sure. Parang gano'n. Tropa.
Tropa lang. Ayoko ng long hair tapos chubby. Ikaw? 150. 150. Why 150 man lang. nag-effort, diba? Okay lang. Hindi ako ganun fan sa mga parang Transition. transition. Gusto ko talaga yung Next. sumasaya. Oh, next tayo. Ayan. Sino yun? Ah, ako na gano'n yun. Nag-effort siya, ah. Cute, ah. Nag-effort, ah. Oh. Cute. Bet ko sa mga damit Koreano. Ano sa'yo? Jojowain o Totropain? Sino dyan man? Medyo why ko dyan kilala mo. Sige talaga, ani. Basta may isa lang akong diba, ay jujuwain. Pero depende naman sa'yo kung on how you Pero push. tropa. Akala ko jojowain mo. Tropa! At Totropain. Tropa. Bakit Gusto ko- Totropain? Gusto kong isama sa mga kalokohan ko. Kulab-kulab lang. Collab. Pero it takes guts para mag ganun. Ikaw, na-try mo ito da? Marami na. Pero 150 lang ako. 150. Parang medyo bitin pa ako dun sa transition. Oo. Pero super ba effort. Gani, cute ah. Pero 150 ako. Cute siya. Next. Ito si John Lloyd. Cute yan eh, mabait yan. Wow. Go John Lloyd. Ayun lang. Ano sa'yo? Ayun lang. Jojowain o Totropain? Joshua. Ay, Joshua. Tatropahin! Hindi! Tatropahin! Okay, Totropain. Tatropahin. Bakit Totropain? Maano eh, mabuot. Kagi ko rin na call. Na-call Pero ko rin siya. taga-Iloilo rin ka na. Hindi. Inaahod na yun. Dapat anong galit ako kay Linda. Pero Tagalogin natin. Ito baka hindi niya maintindihan. Tagalogin natin. Okay. Totropahin kita. Parang mabait lang, parang Mabait, oo. Ako 150 lang. 150. Parang kulang pa sa ano. Parang bitin. Payat. Payat. Ayaw namin ng payat. Anong payat? Pero cute. Diba? Yeah. Next tayo. Bye. Oh. Why? Ano sa'yo? Why contraction? Jojowain o Totropain? Nag-promise ako sa bata ka na nga, hindi kita ko magkadlaw. Tuod. Hindi ko magkadlaw sa TikTok na. Cute eh. Ano sa'yo? Pero ano sa'yo? Jojowain Totropain. at Totropain. Totropain. Gusto ko mga... Parang cute lang, baby lang. Di ba? Nag-promise ka na ako. Wala. At kung hindi mo ko pagkadawan. Why ka nagkadaw ah? Ako, 1.5 or 150? 1.5. 150. 150. Parang kulang pa sa energy. Kulang ganyan mo. Parang ganun. Bitin mo. na. Ito, next. Next. Perfect body. Sa'yo na. Yeah. Wow! Oh! Mo, diba? Babati mo. Ano sa'yo? Totropain. Ay, bitin. Bitin eh. Ano, Totropain? Ba't Totropain? Bitin. Dahil nabitin lang. Oo, bitin. Pero Dapat bakit siya, no? cute man. Cute man. Gwapo. Pero totropain. Totropain lang. Ikaw. 1.5. Wow! Sa amo lang ka na. Tapos sa ganyan. Amo to kaginawa. Na ganyan. Hindi, kasi nagpa-abs ka pang... Tapos ganyan. Nag-effort. Tapos 150. Tapos na yun, tapos na yun. Okay. Tapos bawal. Hindi na pagbalikan. Ang Kayo, last five tayo. 5. Okay, next. Haggard Ito ako na. ba? Haggard. Ayan. Diba takbati ka na nag-uso ang sound nila sa TikTok ha? Pero sa'yo, uy, ganun. Jojowain o Totropain? Totropain ko yan. Totropain. Parang cream ko sa... Cream na buna. Hindi mo kita. Pagklalo. Tropa. Pero ganun ang katawan na. Yeah. Ganun talaga. Pero Yeah. tropa lang. Tropa. Okay. Ako 1.5. 150. Oh, sabi ko 1.5. Parang kulang pa. Pero magaling siya. Effort-wise. Pero kasi malalaman mo talaga the way mag-execute yung pag-dancer talaga. Kasi o hindi. parang No? Kasi Di ko alam malalaman mo kung- talaga pag-dancer, pag pero Hindi at ko alam least he kung tried Pero, magbaboxing ba or sa side. but then he's good, right? Next. Cute. Kilala ka siya eh. Kent, ano ba Kent? Kent! Si Kent ba nga nanonood? Yeah. Please don't make me hurt.
Ano Tropa. sa'yo? Tropa. Ba't tropa? Gusto ko ng mga nagtropa ng mga singkit. Collection. Pero cute siya. Cute, Nice siya. Cute. Ano pa yan eh? Gauge 1. Ang great. Ako 1.5 ako. Ano na dyan? Hindi ka na pag- Sandali lang. Ako pa mag 1.5 ako. 1.5. Sige, 1.5. Next. Pero magaling siya. Fairness. Next tayo. Last 3. Ajuwain ko yan! Wait, parang sandali lang. Ajuwain. Ito special lang to. Hindi ito local. Special lang to. Last tayo. Last special. Nalaglag yung braso Last ko dyan 3 eh. special TikTokers. Special. Next tayo ito. Tropa, gagi, di ba? Hindi, jowa. Jowa ko yan. Michael, yanigin mo ako. Gusto ko yan ang Ay, di ba simmer to? Ito yung simmer. Oo. Amo na nga bid na nga favorite ko. Ay, sana ako may abs. Jojowain to. Jowa, gani. Ay, jojowain. Kasal, gani. Ay, landi. Gusto mo talaga yung mga putok yung abs. Ay, grabe. Ay, putsak. Michael. Hi, Michael. Yanigin Pero mo. grabe ang abs. Isa lang abs. Michael. Yanigin mo buhay ko. Yanigin mo raw. Pero ang abs, isa, 6. Ay, Brad. putsa. 1. Sala ko kung Binilang talaga. Pero ako 1.5 ako, galing. Ako yun. 1.5. 100. Sa sayo or sa abs? Pero 100. Ako dyan. Pero 1.5. Oh. Good, 100. superb. Last Wow. 2. Sure? Ay, parang si ano to? Sa Facebook na ano? Hindi. Sa YouTube, ano man. Sa Shua. Jojowain to tropahin. Tropa. Tropa. Tropa, ganun. Ba't nagtropa ka? Kanina parang mamatay ka dito. Parang dito eh. Pero pag dito, ayaw mo nito. May accident to. Ano sa'yo? Jojowain o tropa? Tropahin ko yan. Bakit? Kasi may jowa na ako may abs, tapos wala akong tropang may abs, diba? Ganyan. Gusto ko ng tropa, may ganyan akong tropa na. Ako, 150 lang ako. Why? Parang hindi ko lang, Ako man, 150 man. parang more on flexing na lang siya. Gani. Kasi hindi mo talaga nakita yung talent niya. At least yung kanina, Pogi points nag-effort lang. yung kanina Oo, kahit 150 lang binigay ko. At least nag-effort siya, no? Pero ito, parang wala lang. Yung last yung gusto lang. kong Pero mapanood. he's good looking, no? Pero mga gwapo siya. Pero yun lang, 150. Ito last. Wala. Hindi na tapag hindi na mapag-screen dyan. Hindi na mapag-screen. Ang camera, ganda react din. So, Grabe ka. Grabe ka. Ay, tay. Ay, parang tangan. Putz. Oh, yeah. Wag na lang tayo doon sa Jojowain o Totropain. Doon na lang tayo sa 150 or 150. 150. Gusto ko ano, Yung honest ha. Pero based sa ano? 100,000. Ayun. 100,000. 1.5. 1.5, syempre, 1.5. Yay! Naka Kasi kung hindi 1.5 mo ako. pag-i-upload ang vlog, karo ko i-rate ko 150, di ba? 150 dapat. Charot! Yes, naka 1.5 ako. 1.5. If you enjoyed watching our vlog for today, please do like, comment, and share. Pag hindi pa po nakapag-subscribe, please do hit the subscribe Pwede button. man pwede ka man mag-comment kung ano ang gusto niyo in-next challenge. Yes, kung ano yung gusto ninyong i-challenge namin. Gusto ko takot With sa may- Jayan. Parang gusto sa mo. parang gusto mo na mag-vlog-vlog, no? Char. Yes. And of course, pag gusto ninyong i-shout out for the next vlogs, please comment down Your name. below. Yes. So again, thank you so much, mga nga. Bye-bye. Bye! Thank you. I'm tryna crit neck on her big neck. Mine is selling crit neck for the stick neck. And I got a big neck for the chit chat. Drop out. Drop it on my car. Over car, so I had to let back the seat. Well, I